So may oras daw mga kadudong yung pagpasok. Alas 6 yung misa, 6:30 yung pagpapabless. Okay, dyan ay 40. Sticker na sarili po yun. Mga kadudong, meron tayong Alam po, wala po kayong babayaran. Ang mga pastos na kayo sa loob. Tulogin na lang sa pastos. anong oras po ang 30 and 30 po. 6:30 Pero may daw. visa po tayo ng alas 8. So yun mga kadudong, first tayo na Wala kayong babayaran sa loob. first tayo Wala kayong papasok po. Kaya 20 po yan. Bagong taon. Para malayo kayo sa disgrasya. Ayun ang sinasabi nila, naririnig na ba? Ito tayo sir, no? Okay. Magkano yung kandila mo kuya? Magkano yung kandila? Yeah. Magkano to kuya? Magkano? 10 piraso na po yan. 100 lang po. Sige, ito na lang. Kailangan man titigil sa kayo kasi pare-pares kayo motor na. Baka alay nyo kay Mama Mary yan na yung kalahati ilagay nyo sa motor. Diba di ba wala sa motor? So yun. Ito kuya. Ayun mga kadudong, hindi tayo na ay. Una na tayo ng rosary sa kandila. Alay daw natin ito dun sa kay Mama Mary. Tama na yan. Kaya ka na ng bed? Kaya ka na? So maghintay tayo dito hanggang anong oras? 6:30 po. 6:30 daw mga kadudong. Unang papasok siya kaya sir. So hihintayin natin yung oras na yon. May misa ng 6. God bless. So pwede tayong pumasok ng 6:30 para rest na rin tayo. Sige. Ay, nakat.
Kamusta mga kadudong? Isang buong araw na naman. Ayan, ngayon lang ako uli nakapagsalita. Ngayon lang ako uli nakapag-video. Simula na pumunta ng Manawag. Gawa nga nang hinahanap namin yung daan. Ayan, meron lang kami pinuntahan dito ng isang mabutihing kaibigan. Dito sa may Rosales. Dumaan kami saglit. Kumain. Natuloy kami ng pamilya niya, ang bait. Tapos kumain, syempre budol fight. Syempre kasama natin sila, yung ating mga kasama. Yan. Ngayon po pauwi na kami. Hindi naman pauwi. Tignan namin kung aabot kami doon sa Tarlac. Sa may sinasabi nilang Goshen, basta yun. May magandang place daw doon na pwedeng puntahan. So yan mga kadudong, no? Isang magandang araw po sa inyo uli. Walang intro lagi. Banat agad. Ito nga kasi meron kaming pinuntahan. Nagpunta kami sa Manawag kaninang mga alas 6. Ang ginawa namin, hindi ko na siya gano'n na video. So picture na lang kasi hinahanap namin yung daanan. Galing kami ng Bayambang. Tapos ayun nga, mga alas 6 nakapagpamisa, nakapagpabless may lahat. Awa ng Diyos, wala naman mga abirya. So ayun, eto, pauwi na tayo. Pero tatry namin muna dumaan doon sa Tarlac na sinasabi nila. So update na lang tayo mga kadudong, kasi palobat tayo, no? Ito, palabas kami ngayon ng Rosales. Para naku, traffic mga kadudong. Ayan. Okay, update ko na lang kayo ulit mga kadudong, no? Yes, wala. Rock and roll tayo. Bye bye. Ayan mga kadudong, nag-stop over kami dito sa hindi ko alam kung anong lugar to, pero baka Tarlac pa rin. Teka, hanap tayo ng signage. So mga kadudong, doon sa Tarlac City, napakatindi nung isa namin kasama. Ang laki na ang kanyang NMAX niya. Sobrang galing niya sumingit. Palibasa food panda siya So ayun mga kadudong, pauwi na kami. Update ko na lang pagka nakauwi na kami. So, bye bye.